Pangarap ko para sa tatay ko. Wala, no? Kaya nga ako nag-aaral para sa sarili ko, pare. O anak, papasok ka na pala. Oo, tay. Tay, siya nga pala. Yung huli ko sa matrikula ko sa eskwelahan. Nagpadala na kasi ng notice yung paralan sa akin. Oo nga pala no. May naitabi pa naman ako dyan. Sandali at kukunin ko. Sige, tay. Ano yung hawak niyo, tay? Ito yung sinasabi ko sa'yo na naitabi ko, anak. Ha? Pera ba yan o ano? Pera ito, anak. Oo, tingnan mo. Huwag niyo sabihin, yan yung ibabayad ko sa eskwelahan. Pera pa rin naman ito, anak. Nawala kasi sa isip ko na mayroon ka palang bayarin sa eskwelahan. Kaya heto. Kaso, pambili ko sana to ng abono. Pero, kailangan mo nang bayarin sa eskwelahan. Kaya, heto na lang anak, ang pangbayad mo. Ano ba naman yan, tay? Ginawa niyo naman akong elementary o kaya naman high school niyan. Nakakahiya! Bakit ka naman mahihiya, anak? Pera pa rin naman ito ah. Ang mahalaga, may pambayad ka. Tay naman, kung kayo hindi kayo nahihiya, ako, oo. Ang nakakahiya, yung wala kang pambayad. Anak, pera pa rin naman itong hawak ko. Pinaghirapan ko ito. Kaya dapat, huwag mong ikinakahiya. Yan ang gusto niyong ibayad ko. Ha? Tay naman, isa akong graduating na engineer. Tapos yan yung gusto niyong ibayad ko? Oo naman anak, anong masama dito? Tay, wala hong masama sa inyo. Ha? Wala hong masama dyan. Pero ako yung mapapasama sa mga mata ng katulad ko. Magbabayad ako ng ganyang barya? Tay, wala na ba kayo ibang pera dyan? Yung buo naman sana para hindi naman nakakayaw. Wala na anak. Kunin mo na to para may pambayad ka. Kundi lang dahil sa pangarap ko, hindi ako magtitiis ng ganito. Kahit na hindi mo na ako isama sa pangarap mo, anak. Ang mahalaga, matupad ko ang pinangako ko sa nawalay mong ina. Hey pare, okay ka lang ba? Kaya nakapatahimik dyan ah. Tsaka isa pa, parang Berna Santo yung mukha mo. Sinong di maiinis, pare? Tignan mo itong binigay ng tatay ko. Bakit? Ano ba yan? Buksan mo, nang makita mo. Pera to ah. Para saan to? Yan ang gusto niyang ibayad sa balanse ng matrikula ko. Oh, yun naman pala eh. Anong kinakabwisit mo? Tignan mo nga yan, pare. Nakakahiyang ibayad ko yan, no? Puro barya. Alam mo pare, wala nakakaya dito. At least, may ibabayad ka. Pare, engineering student tayo. Nakakahiyang ibayad ko yan. Eh di pinagtawanan ako kung bibilangin ko pa dun yan. Alam mo pare,
ang isipin mo, may ibabayad ka. Huwag mong isipin yung sasabihin ng iba. Ako nga, self-supporting. Dahil may mga kapatid pa akong panag-aaral nila tatay. Tsaka alam kong hindi nila kaya ang gusto kong kurso. Kaya hindi ko kinakahiya kung barya man ibabayad ko. Dahil pinaghirapan ko yun. Ang dami ko kasing pangarap para sa sarili ko. Kaya gusto kong makapagtapos ng engineer. Gusto ko kasi makapagpatayo ng malaking bahay. Magkakotse. At makapag-ipon ng maraming pera. Para makapag-travel ako sa iba't ibang mga bansa. Ako naman, pangarap ko, para makapagtapos, mayahan ko sa hirap ang pamilya ko. Pangarap ko rin na maranasan nila tatay ang magandang buhay. Tumatanda na rin sila. Ganito pa rin yung buhay namin. Ikaw, ano pangarap mo sa tatay mo? Pangarap ko? Para sa tatay ko? Wala, no? Kaya nga ako nag-aaral para sa sarili ko, pare. Ha? Hindi mo na sinasama sa mga pangarap mo? Alam mo, pare, nasa bukid ang buhay niya. At isa pa, nasa bukid lang ang kaligayahan niya. Dahil hindi siya nakapag-aral, sabi niya sa akin. Kaya, ba't ko pa siya isasama sa mga pangarap ko, di ba? Hindi naman tama yan, pare. Alam mo, pare, magkaiba tayo ng pangarap. Ikaw, para sa pamilya mo. Ako naman, para sa sarili ko lang. Kaya nga ako pinagtapos ng tatay ko. Para matupad lahat ng pangarap ko sa buhay. Liwanag ba yun? Oh, may sasakyan. Tara na, pare. Brian! Magandang araw po, Mang Berto. Asan po si Brian? Nako, iho. Umalis siya. May pinuntahan daw. Ganun po ba? O tito, mukhang pagod na pagod po kayo. Oo, iho. Kararating ko lang kasi galing bukid. Naku tito, magpahinga kayo paminsan-minsan. Nako, saka na lang ako makakapagpahinga kapag nakapagtapos na si Brian. Di bali po tito, malapit na. Oo nga. Malapit na niyang matupad ang mga pangarap niya. Pangarap niya? Bakit po? Wala din po ba yung pangarap para sa sarili nyo? Kapag nakapagtapos si Brian at nagkatrabaho? Dapat po, mayroon din. At kasama kayo sa pangarap ni Brian. Alam mo, iho, natupad ko lang ang pinangako ko sa nanay niya na makapagtapos siya sa kursong gusto niya. Masaya na ako. Kahit na hindi niya na ako isama sa mga pangarap niya. Hindi naman tama yun, tito. Bilang isang anak, kasama kayo sa lahat ng pangarap ng anak nyo. Pero sa nakikita ko sa anak ko, wala ako doon, iho. Ako po, lahat ng pangarap ko, kasama ang buong pamilya ko. Sana ganyan din sana ang anak ko sa'yo. Tito, ano po bang pangarap nyo kung sakaling nakapagtapos si Brian? Hindi naman lingid sa'yo na hindi ako nakapag-aral. Bata pa lang ako, nasa bukid ng buhay ko. Umulan man at umaraw, nagtatrabaho ko doon hanggang sa nakapag-asawa ako. Nangarap kaming magkaanak at natupad ngayon. Yun lang po ba, tito? Matanda na rin ako, iho. Walang magulang na hindi maranasan din ang magandang buhay. Mulat sa pool, hindi ko naranasan ang buhay na ganun, iho. Kaya umaasa ako bago man ako mawala sa mundo, maranasan ko naman. Pero nakikita ko sa anak ko
hindi ako kasama sa mga pangarap niya. Hayaan niyo po, Tito. Kakusapin ko si Brian. Di bali na, iho. Ayaw kong magalit siya pag sinabi mo yan sa kanya. Pwede bang hayaan na lang natin siya kung ano ang gusto niya? Ang mahalaga, matupad niya lahat ang mga pangarap niya. Kung yan ang pong gusto niyo, kinagalang ko pong desisyon niyo. Maraming salamat, iho. Yes, pare. Sobrang saya ko. Dream come true na to. Oo nga pare, konti na lang, lahat ng pangarap natin matutupad na. Oo nga, pare. Malapit-lapit na sa katotohanan to, pare. Tiyak na magiging masayang pamilya ko pag binalita kong nakapasa ako, pare. Ako, kahit hindi ko na siguro sabihin sa tatay ko. Bakit naman, pre? Bakit ko pa sasabihin? Hindi naman siya kasama sa mga pangarap ko eh. Hindi naman yata tama yan, pare, na hindi mo isama ang pangarap mo ang tatay mo. Sinabi ko naman na sa'yo, pare, di ba? Pagkaiba tayo ng pangarap. Oo, pare. Dahil ako, nangangarap ako palagi, nakasama ko ang pamilya ko. Ang mga taong tumulong sa akin ang naging inspirasyon ko para magtapos at tuparin ang mga pangarap ko. Pangarap na hindi lang para sa akin, kundi para sa kanila. Dahil hindi ako madamot at makasarili, pare. Anong ibig mo sabihin, pare? Alam mo na siguro, pare, kung anong ibig kong sabihin. Bakit, pare? Sasaktan ka ba? Hindi ba pagiging madamot at makasarili ang mga ginagawa mo? Sarili mo lang iniisip mo. Hindi mo iniisip ang tatay mo. Pare, nasubukan mo na bang talawin ng tatay mo? Kung pagod na ba siya? Di ba hindi? Dahil ang mahalaga sa'yo, ang pangarap mo lang. Pero sana, matuto ka namang tumanaw ng utang na loob, pare. Isipin mo, tumanda lang tatay mo sa bukid para lang sa pangarap mo. Pero naisip mo bang, ikaw ang unang pinangarap ng mga magulang mo? Pare, tandaan mo, tayo ang unang pangarap ng ating mga magulang. Kaya sana, mangarap din tayo para sa kanila. Sana magustuhan to ng anak ko yung regalo ko sa kanya. O anak, ay, nandiyan ka na pala. Siya nga pala, anak, para sa'yo. Ay, patawarin niyo po ako. Sana po patawad niyo ako. Dahil nasabi ko kung hindi po kayo kasama sa mga pangarap ko. Tama po si JR, tay. Ako po ang unang pinangarap ninyo. Kaya dapat lang na isama ko kayo sa mga pangarap ko. Wala nang mas mahalaga sa regalong ito kundi kayo, tay. Kayo nakasama ko sa mga pangarap ko. Maling-mali po na baliwalain ko ang taong minsang hiniling niya ako sa Diyos at pinangarap. Dahil kung wala po kayo, tay, hindi ko po matutupad ang lahat ng ito. Kaya sana po, tay, bigyan niyo po ako ng pagkakataon para makabawi sa lahat ng mga sakripisyo niyo sa akin, tay. Anak, yung sarili mo ang isipin mo. Huwag ako. Matanda na ako. Yun na nga po, tay. Matanda na kayo. Pero hindi niyo pa rin po nararanasan ang maginhawang buhay. Huwag mo nang isipin yun. Tumanda ako sa ganitong buhay. Mawawala din ako ng ganito. Hindi, tay. Yun ang hindi ko hahayaan.
Ngayon nakapagtapos at nakapasa na po ako, tay. Nang dahil sa inyo. Hayaan nyo naman pong kayo naman po ang isama ko sa mga pangarap ko. Para makapagpahinga naman po kayo mula sa bukid at makalasap ng maginhawang buhay. Utang ko po sa inyo ang buhay ko, tay. Kung wala po kayo, wala rin po ako sa mundong ito. Anak, hindi naman ako nanghihingi ng kapalit. Ama mo ko, kaya obligasyon kong paaralin kita at buhayin. Hindi po, tay. Kung ano man po ang meron ako at ano ako ngayon, utang ko po lahat sa inyo. Kaya kahit ano po pong sabihin nyo, ako naman po ngayon, tay. Ipapalasap ko po sa inyong lahat. Ang lahat ng ginhawang kaya kong ibigay sa inyo. Dahil mahal na mahal ko po kayo, tay. Maraming salamat, anak. Huwag nating kalimutan magbalik ng lahat ng sakripisyo at kabutihang ginawa sa atin ng ating mga magulang. Dahil isang araw, magkakapamilya din tayo at una din nating papangarapin na magkaroon ng anak tulad ng mga magulang natin. Punay ka motor mo, Andres. Nagsuabe, pang mumuntag. Yun ah. Sila niya, kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Tayo, jar mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah. Yung ti damag. Kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, mga tuyin. Amo mga wanti kwartak, managrigri ka la. May kasikaw. Sila niya, na di makababay nagsingir kanya. Gwapo ni. Yun ah. Magti motor, gwapo. Di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Upis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Good kan.